Luzon, dumoble sa pagsalubong ng 2022 ayon sa DOH Region 3. Limitadong bilang ng bus nauwi sa matagal na paghihintay ng ilang biyahero. At obra ng 100 Kapampangan artists matutunghayan sa Limitless Art Exhibit sa Clark. Magandang gabi ka rin ngayon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Matapos ang kasiyahan nitong Pasko at bagong taon, naitala ng Department of Health ang pagtaas ng bilang ng COVID-19 cases sa bansa. 14 na kaso na rin ang Omicron variant ang binabantayan ng kagawaran. Babala ng mga eksperto, posibleng tumaas pa ng husto mga numero dahil na rin sa mataas na positivity rate. Narito ang report. Dahil sa pagluwag ng quarantine restriction sa panahon ng holiday seasons, muling naitala ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Base sa datos na inilabas ng Department of Health o DOH nitong linggo, January 2, 2022, umabot sa 4,600 ang bilang ng new infections o halos doble kumpara sa nakalipas na 3 araw. Ayon pa sa DOH, tumaas din ang positivity rate sa bansa na nasa 19.6%. Isa sa kada 5 katao na tinest noong December 31 ang positibo sa virus. Higit 26,000 individual ang sinuri sa pagtatapos ng taon. Higit na mataas ito kumpara sa 0.9% sa nakalipas na 11 araw. Lampas din ito sa 5% threshold ng World Health Organization upang sabihin na ang pagkalat ng coronavirus ay kontrolado. Ang high positivity rate ay nangangahulugan din daw na dapat magsagawa ng maraming testing. Iminumungkahi kasi nito na mas maraming tao ang posibleng infected sa komunidad na hindi pa natutukoy. Ang daily tally ng DOH ay tila sinasalamin na umano ang pangamba ng mga health expert na matutulad ng Pilipinas sa sinasapit ngayon ng Amerika at maraming bansa sa Europa. Ang mga nasabing bansa kasi ay nakikipaglaban sa panibagong surge ng COVID-19 cases dahil sa Omicron variant na sinasabing highly transmissible. Una nang nagbabala ang DOH sa publiko sa mataas na posibilidad ng exponential growth ng virus cases matapos makumpirma ang kaso ng Omicron strain sa bansa. Nasa 14 na kaso ng Omicron variant na ang naitala sa Pilipinas. Base sa bulletin ng DOH, sa 4,600 new cases, 4,548 dito ang naitala sa loob ng 14 na araw. 2 laboratoryong hindi nag-operate nitong December 31, habang siyam ang hindi pa nakakapagsumite ng COVID-19 Document Repository System. Karamihan sa mga naitalang infection ay mula sa National Capital Region na sinundan ng Calabarzon at Central Luzon. Sa updated alert level system para sa COVID-19 response sa gitnang Luzon, nananatili sa alert level 2 ang Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Angeles City at Olongapo City hanggang January 15. Jennifer Salenga, Cltv News. Tumaas ng 51% ang fireworks-related injuries o FRI sa pagsalubong ng taong 2022. As of January 2, 2022, umabot sa 134 ang bilang ng mga naputukan. Mas mataas kung ikukumpara sa pagsalubong ng taong 2021 na may 81 FRI cases. Nangunguna sa mga lalawigan na may pinakamaraming tinamaan ng paputok ay ang Bulacan na may 48 kaso. Pumangalawa ang Pampanga na may 41 cases at pangatlo ang Tarlac na may naitalang 21 na kaso. Ayon sa DOH Central Luzon Center for Health Development, sunog sa balat mula sa kamay at paa ang karaniwang tinamo ng mga biktima. Wala namang naitalang naputo ng kamay o amputation buhat sa mga sugat na tinamo. Kwitis pa rin ang nangunguna sa mga nakapinsala sa mga nagpaputok sa gitnang Luzon. Habang wala namang naitalang kaso ng stray bullet o tinamaan ng ligaw na bala sa pagsalubong ng taong 2022. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin
on demand on any vehicle, from motorbikes to trucks, from city sedans to spacious vans. The big, the small, our fleet moves them all. Download the Lala Move app. Lala Move. Kung nabakunahan na, maaari na bang itigil ang pagsusuot ng face mask, face shield at iba pang minimum public health standards? Kahit na maaaring maprotektahan ka ng bakuna mula sa symptomatic at moderate severe COVID-19, maaari ka pa ring mahawa at makahawa. Ipagpatuloy ang minimum public size ng kamay. Iwasan ang matataong lugar at laging dumistansya ng 1 metrong layo sa isa't isa. Siguruhing may magandang daloy ng hangin sa bahay o lugar ng trabaho. Patuloy na sundin ang minimum public health standards kahit na bakuna na. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Sila ang ating mga frontliner, tinuturing na bayaning sumusugod at nagpapagod para sa kaligtasan ng sambayanan. Tatakbo si Justin Dizon. Ako si Paolo G. Santos. Daniel Pawi, CLTV News. Sila rin na patuloy na pinagsisilbihan ang publiko sa kabila ng panganib. Ngayon dito sa Barangay San Miguel sa San Simonpan na habang naka-duty ho, talaga i-address itong problemang ito. Patuloy na nagiging tulay ng mamamayan at ng pamahalaan sa gitna ng krisis. Walang tigil ang pagratsada ng CLTV News and Current Affairs. Alang-alang sa mamamayan ng Central Luzon. Walang pagod na naghahanap ng mahalagang balita at informasyon. Kasama niyo sa pagtugon sa tawag ng panahon. Ito ang CLTV News and Current Affairs. Pinagkakatiwala ang puwersa sa lokal na pagbabalita. Kabalikat sa serbisyo publiko. Kakampi ng mamamayan ng Central Luzon. Sa most development-oriented talk or discussion program, ang pinili na Scott Iska ay ang So to Speak COVID-19.
Bigat ng laban, pasa ng kababaihan ng CLTV 36. Nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa katakalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taos-pusong mga kababaihan sa mga komunidad. Mula sa pangangalaga sa kanilang mga pamilya hanggang sa pangunguna sa iba't ibang larangan, hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagsugpo sa pandemyang ito at pagharap sa mga hamon ng maling pamamahala. Madalas, hindi lang oras, galing at kaalaman ang kanilang iniaalay, kundi maging ang kanilang sariling buhay. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na tumugon sa mga hamon ng panahon. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. Maraming salamat sa gandingan at sa mga tagapagtangkilik ng aming istasyon. Dakala salamat po. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, simula po nung Pasko ay halos araw-araw na munang tumatanggap ng COVID-19 patient ang Jose Bilingad Memorial General Hospital o JBL-MGH sa Ciudad San Fernando, Pampanga. Ito ang kinumpirma ni Director Dr. Montserrat Chichoco sa CLTV News. Ayon po kay Chichoco, ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon ay umakyat na sa 48 ang bilang ng COVID-19 patient na na-admit sa kanilang pasilidad. May exclusive report si Paulo G. Santos. Isa sa may pinakamalaking COVID-19 facility sa Central Luzon ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBL-MGH na matatag usali ang mga COVID-19 patient na kung tawagin ay bayanihan. Dr. Montserrat Chichoco ang na-admit sa kanilang pasilidad simula noong Pasko. Araw-araw meron kaming tinatawag na census, no? So sa census ino-observe namin nito kung ilan yung dati kasi magkaroon kami ng admission isa, dalawa, not in one day, mga 2 araw, minsan may araw na wala, no? Pero ngayon, araw-araw, simula nitong nakaraan, simula ng pagpasko. Sa ikalawang araw ng taong 2022, 11 kaagad ang kumpirmadong COVID-19 virus
carrier sa 17 na isugod sa kanilang pasilidad. Sa ngayon nga, yung kahapon, 11 or 17 pala, and then 11 dito yung na-confirm namin na positive ulit. So medyo mataas na siya ngayon. At ang inaalala ko dito, in the next few days ay tataas pa rin. Sinabi ni Dr. Chichoko na pinag-aaralan nilang muli na maibalik ang pag-maximize ng espasyo ng kanilang mga gusali. Gaya ng Bayanihan Building. Meron kami bagong isolation building, yung Bayanihan 2 isolation building. Puno na ito ngayon. 56 patients ang laman nun eh. Sa ngayon, halos puno na siya, kaya mag-o-open na uli kami ng panibagong isolation ward na merong laman na nasa 48. At kung ito ay madadagdagan pa, we have other areas in the hospital na pwede na nating din buksan. Bukas na rin umano ngayon ang extension ng JBL sa Bukawi, Bulacan. At bahagi ng COVID-19 surge plan ng hospital ay ang pag-activate ng higit 500 medical personnel na itala na silang COVID-19 positive sa kanilang mga medical team. At basihan sa kanilang contact tracing ay posibleng sa komunidad kung saan sila umuwi nangyari ang hawaan. Sa ngayon ako meron din akong mga ilan na nag-positive for the past days. Apat sila na positive ngayon. At actually mga mild ito, and ang history naman nila wala pa kami nakita na ang history nila ay from our una ng COVID-19. Wala rin umano silang impormasyon sa kasalukuyan kung anong klase ng variant ang dumapo sa mga pasyente. Samantala, sa ibinahagi naman na impormasyon ng City Health Office ng Ciudad San Fernando, as of January 2, 2022, 5 ang bagong kaso ang kanilang naitala. Sa kabuang 23 ang bilang ng active case ng COVID-19 sa kabisera ng Pampanga. Paolo G. Santos, CLTV News. Pinirmahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang batas na bubuo sa Department of Migrant Workers itong December 30, 2021. Matatanda ang sinertipikahan ito as urgent ni Duterte noong Marso ng nakaraang taon. Sinabi ng Malacanang na sa pagsasabatas ng Department of Migrant Workers, 2.2 milyong Pilipino abroad ang makikinabang base sa 2019 survey in overseas Filipinos na inilabas ng Philippine Statistics Authority nitong 2020. Ang bagong departamento na pamumuno ng isang kalihim ay magsisilbi umano upang protektahan ang karapatan at kapakanan ng overseas Filipino workers kabilang ang mga land at sea-based. Undocumented man o irregular OFWs, lahat ay pagseservisyohan daw ng Department of Migrant Workers. Habang ang mga Pilipino sa ibang bansa, nandiyan naman ang Department of Foreign Affairs para sa kanila. Magsisilbi namang core agency ang Philippine Overseas Employment Administration ng bagong kagawaran. Manatiling nakatutok at babalik ng CLTV News. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water.
You can deliver on demand, here, there, everywhere. From the near to the far away, from wherever you are to wherever this is. Deliver to more destinations locally without ever expanding reach. Download the Lala Move app. Why do humans have a desire to go up and over and not around? For some, it's not just about going against the tide, but also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life. One of the first non-life insurance companies that established its head office outside, we value our commitment. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision. 499-8080 or 0908 198080. Mga ng gabi, dito lamang sa CLTV. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala. Rainiel Pawi, CLTV News. Sila rin mahalaan sa gitna ng krisis.
Walang tigil ang pagratsada ng CLTV News and Current Affairs. Alam, kabalikat sa serbisyo publiko, kakampi ng mamamayan ng Central Luzon. Dispungal daw kabalen. Malyari mo na lang alben din paborito mong programa kening CLTV 36. Uli da rin ke katamong cable partners. Keng ACCTN, King Analog Channel 7. Keng Satellite Cable Network, King Analog Channel 50. At King Digital Channel 76. Ken naman Central Luzon Cable Television Network. May albeta mo King Analog Channel 66. King Satlink Cable TV System. King Analog Channel 49. Anyang Marcalpa Farmlands, Kedi Pampanga. May giyang ibangan da ring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto, kaya rininguran kay bat luto de ang pongkanan kanita sobrala karakalketi ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting kasi makatok nang la underground bang kanitang arakap mula, kailangan mong gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea kingamonon ko. Ay wa, in kamaru o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patsekauran, ang pumabasay. Gabon, King August, September. Kaya ipapangbuknan mo na uling siguradong metumuing sa Ako yung museum guide na ning Museum of Philippine Social History ayat chukeni king Hamilton Mansion. Yung museo ini magdaki ang kebaluan di kilking maraguli ayam panging matwang baledareng pamintuan king pormerong republikana ning Pilipinas. Menok na nga niya keti Emilio Aguinaldo, anya ke ni Depeg Masosyan, ing pormerong anibersaryo na ning independensya o katimawa na ning Pilipinas kareng Espanyol, anyang banwang 1899. Tening collection kening Museum of Philippine Social History, mamielang storya kareng mialiwaliwang Filipino. Manibat king karelang piblas, tama ng kabyasnan, kalalangan, gelingan. Amlat. At po pang pialdoldo ng biye. Yaku Aaron Gerland Dalusong Rivera, Kapampangan po at Tagmaragul Kuiti, pauli ning maulagayang ayam pang naning labot Kapampangan. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang
pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling. Inspirational success stories of business leaders and entrepreneurs. Live and love local as we discover and promote local businesses in the region. Out with business as usual, in with business unusual. Join me, Colette Hanson Hizon, every Wednesday, 7 p.m. only here on CLTV. Mga kids and parents, excited na ba kayo sa inyong teleskwela dito sa CLTV? Pero, nakararanas ba kayo ng problema sa signal? Solusyonan natin yan! Para sa mas malinaw na signal at hassle-free na televised class, at least 20 feet ang taas nito above ground o mula sa lupa. Iharap ang inyong antena sa transmitting antena ng CLTV sa Clark Freeport Zone. Siguraduhin walang obstruction o nakaharang na malaking bagay sa pagitan ng inyong antena at sa direksyon ng Clark. Sa gamit na TV set, iscan ang analog signals. Pumunta lang sa settings ng inyong TV. Piliin ang option na channel. Mula doon, piliin ang scan, tapos analog. Sa pamamagitan nito, masascan ng inyong TV set ang CLTV sa channel 36 at matatanggap ang signal nito. Sa ngayon, hindi pa mapapanood ang CLTV sa mga digital TV box o sa mga TV set na walang analog signal tuner. Pero, mapapanood ninyo ang inyong teleskwela classes dito sa inyong istasyon sa pamamagitan ng siyam na cable partners natin dito sa probinsya. Mapapanood din tayo sa Signal Cable Channel 11 at laging present sa inyong klase. Dito lang yan, sa kapartner nyo sa Teleskwela, CLTV. Nagbabalik ang CLTV News. Tupad po, no, ayon po sa alkalde ng Angeles City, ipatutupad po ang no vaccination card, no entry, lalo na po sa mga business establishments dyan po sa Angeles City. At para bigyan po tayo ng karagdagang detalye, kaugnay po nitong bagong kautusan na ito, makakasama po natin live ang ating kasamang si Paulo G. Santos.
datos. Paolo, kailan ba ito epektibo? Jen, epektibo ito simula ngayong araw na kasalukuyang reactivate na yung quarantine control point ng PNP. At kasabay ho nito mga kaibigan, kailangan atin Jen, may establishment ay sabisa na rin ho nito hong resolution 22. Ating Jen, basahin ko na na sinasabi na ito hong mga unvaccinated business establishment. Nga lamang atin Jen, kung naman ang pinag-uusapan natin yung mga restaurant, dahil naman alam natin itong Angeles City, maraming masasarap na kainan dito ating Jen. Pwede naman yung mga unvaccinated doon sa tinatawag nilang alfresco o doon sa nasimula ho ngayong gabi, mga kaibigan, on January 3, ito hong negative antigen ay kinakailangan talaga na maipresenta dito dun sa mga unvaccinated. At ano pa yung mga kailangang maintindihan ng ating mga kababayan, the operation of private pools. Ito mga kaibigan, yun hong mga gumagawi ng Angeles City para magrenta ng mga villa. Kailangan all clients present their vaccination cards prior to booking their reservation. So kinakailangan talaga na ito hong mga vaccination card at inyong schedule bago ho kayo magtungo o pabook ng inyong event dito sa mga private pools. Yan mai-advance na maibigay yung detalye ho ng inyong vaccination, mga kaibigan. Fully vaccinated individual outside the province of Pampanga may be allowed to enter Angeles City without the need to present negative RT-PCR test. Opo, yung mga bakunado, kahit wala na pong RT-PCR test, inuulit po natin, provided that they are able to present their vaccination card. O yun. So yung mga bakunado ating dyan, mabilis yung kanilang access dito sa nakikita mong toll plaza dito sa Angeles City. Pero ito build up na nakikita mo ating dyan, hindi dahil yan sa pag-inspection ng vaccination card, kundi itong mga pila naman ng mga nasa cash lane. Ng RFID. Oo, hindi nakapagbayad ng kanilang RFID. So, yung minimum public health protocol shall still be strictly observed inside dine-in food establishment and entertainment venues at all times, mga kaibigan, including but not limited to wearing of face mask unless eating or drinking. Ayan, yung pa rin pong minimum public standard, ang pinaiigting ho ngayon dahil ho dito sa pag-awat na rin na kumalat itong nakakatakot na Omicron virus. So ating nila ng quarantine protocol. Hindi na ho ito bago sa ilan
po sa mga individuals na hindi pa vaccinated. Yeah. Totoo, Ating Jen. At ito hong mga abiso ho nitong Angeles City LGU, Ating Jen, hindi lang dyan sa mga maliliit na establishmento, maging ho sa mga mall. Only vaccinated individuals shall be allowed inside malls and other similar establishment. Kung pansin ho natin kung gaano ho kahigpit ng mga kahigpitan ng lockdown na tinitignan yung tunnel ng mall na no vaccination card, no entry. Atin Jen. Oo, linawin lang din natin, Paulo, pati itong mga bibisita sa Pampanga, yung mga hindi taga-Angeles City, napapasok dyan sa syudad, tulad nga ng nabanggit mo, ibabalik yung mga checkpoint to check, i-require once again yung resulta ng RT-PCR or antigen test, tama ba? Totoo, Ating Jen. At alam mo, ang outdoor venue capacity for vaccinated individuals. Naka-highlight lagi yon sa Ating Jen. For this purpose, attendees shall be required to present their vaccination cards at the entrance to the venue. Non-vaccinated individuals may be allowed only outdoor seating areas. So, hamon ngayon yung premises kulog dito sa mga religious gathering, na kalimitan mga kaibigan, sa loob ho talaga ng simbahan yan nangyayari. O siguro, Paulo, paalalahanan mo, lalo na yung mga Angeleños, na lagi nilang dalhin yung kanilang vaccination card dahil required na po yan. Ayun, isa yan Ating Jen na susubaybayan natin itong mga proklamasyon nila, itong mga bagong quarantine protocol. Opo mga kaibigan, ang CLTV News ay katuwang ho ninyo na magbabantay kung paano ho yung execution dito ho sa paghihigpit ng quarantine protocol sa Angeles City na sa mga oras na ito, una naming tatargetin ni Parin Johnny kung paano maipuposisyon dito yung mga PNP checkpoint na binabanggit mo, Ate Jen, na lahat ng mga hindi taga Pampanga kailangan awon at non-vaccinate, hindi ho sila nakapag-bakuna, paano sila aawatin na makapasok dito sa boundary control point ng Angeles City? Ate Jen. Pero in fairness dyan sa Angeles City, tuloy-tuloy po yung vaccination rollout na ginagawa dyan, as far as I can remember, ang WHO ay talagang pinuri pa yung ginagawang vaccination drive dyan sa Angeles City. So sa mga taga-Angeles, sa mga gusto pong magpabakuna, ito naman para sa inyong protection, ongoing, Paolo, yung kanilang ibinibigay na vaccination. Yeah, Ate Jen, yung kanilang pagpabakuna, mga kaibigan, isa rin ho sa binabanggit, pati yung booster shot, Ate Jen, nasa abiso na rin itong information office ng Angeles City, para ho sa lahat daw na fully vaccinated noong July 4 ay maaari na hong makakuha ng kanilang booster shot. Kailan yan? Dito na at saang lugar? Sa lahat ng mga Angeleño, dito ho yan sa City College of Angeles, sa Angeles City National High School. Magdala lang daw, Ate Jen, ng mga sumusunod, valid ID, katunayan ho na residente ng Angeles City, vaccination card na fully vaccinated sila before July 4. Ito hong nakakailangan sa pagpaparehistro. Pagdala ho kayo ng sarili ho ninyong ballpen dahil alam mo naman, Ate Jen, iyan rin ang nagiging cause ng transmission. Kailangan lagi ho kayong maging handa. At kung sakaling nagbe-maintenance daw kayo, magdala na rin ho kayo ng inyong mga gamot at yung rekomendasyon ng inyong mga doktor. Kung sakali kayo miyembro ng o kasama doon sa with comorbid. Alright, maraming salamat sa iyong ulat, Paolo, at mag-iingat kayo. Samantala, dumako po tayo sa ibang balita. Naabot po sa 100 Kapampangan artist ang lumahok sa isang exhibit
na matatagpuan sa Clark Museum sa Clark Freeport Zone, Pampanga. Bahagi po nakikitain ng mga artists sa balita niya. Sculptures, nakamamanghang mixed media installations, ilan lamang yan sa mga artwork na pupukaw sa inyong mga mata kapag bumisita kayo sa Clark Museum ngayon hanggang sa January 29, 2022. Binuksan na kasi nitong December 29 ang Limitless Art Exhibit kung saan tampok ang mga obra maestra ng 100 kapampangan artist mula sa iba't ibang bayan at syudad ng Pampanga. Kabilang sa mga nakilahok sa exhibit ay ang 78-year-old na pintor na si Leonardo C. Tulabut mula sa bayan ng Mexico. Oil at acrylic ang gamit ni Tulabut sa pagpinta ng iba't ibang imahe gaya na lamang ng Bundok Alaya o Mount Arayat. Bilang manipat Manila kasi karing kumerewul Manila. Si Christoph Alyon Pan naman, ang pinakabatang artist sa exhibit na 12 years old lamang. God gave us talents. God made us equal. So whatever that God gave you, He can remove and He can give. So always remember to use your talent. Naglalaro sa 3,000 pesos hanggang 150,000 pesos ang mga obra. 70% ng kikitain ng isang artwork ay mapupunta sa artist, habang sa 30% naman kukuhanin ang operational expenses. Ang matitira naman ay gagamitin para sa community pantry. Ayon sa exhibit organizer na si Benny Bondok, ito na umanong ikalimang edisyon ng exhibit na sinimulan noong 2018. Aminado si Bondok na challenging ang pagsasagawa nito sa panahon ng pandemya. Ngunit kanila pa rin itong ipinagpatuloy upang matulungan ang mga kapampangan artist. Kung lahat tinamaan ng pandemic, ang mga artist natin tinamaan na andito pa din sila. Ito to kaganda, should appreciate and support yung mga local artists natin sa Pampanga with their by purchasing their works. Kasi comparable talaga sila worldwide. Nagpahayag naman ng suporta si dating Angeles City Mayor at ngayon Clark Development Corporation Chairman Attorney Edgar Pamintuan. Present din sa opening ng exhibit si Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin para suportahan ng 50 Angelenyo na lumahok sa aktibidad. Doon po natin makikita kung gaano po ka-diversify ang syudad natin. At tayo po sumusuporta po sa kanilang lahat. No? Sa mga nais masilayan ng mga natatanging kapampangan artwork, bukas ang Clark Museum Martes hanggang Linggo mula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Ang mga kids at senior citizen ay libre na makakapasok, habang 100 pesos naman ang entrance fee para sa mga adults. Marion Lozano, Cltv News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny S. Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po, narito po magiging tayan ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line o tail end ng frontal system nakaka-apekto po ngayon. Dito po sa may silangang bahagi ng at northeast monsoon o hanging amihan naman po ng nakaka-apekto. Dulot nga po ng shear line at ng northeast monsoon. Ang natitirang bahagi po ng bansa, bahagya hanggang sa komisyon ay magiging maulan ng Mindanao, ay bahagya hanggang sa komisyon ay magiging maulan papawirin. Mayroon lamang po inaasang isolated cases ng mga rain showers, kasama na rin po ang thunderstorm, dulot po ito ng shear line. Ang Bicol Region, Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon, maulan po ang papawirin dyan, may mga mahihinang mga pagulan. Dulot po ito ng malakas na hanging amihan. At ang Metro Manila po at nalalawin bahagi ng Luzon, kasama na po ang Visayas, kasama rin po dito ang Pampanga in particular, ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap ang papawirin na meron lamang pong inaasahan na mga isolated cases ng mga mahihinang pagulan. Ito po ay dulot din ng hanging amihan. So sa ngayon po, base po sa pagtaya ng Pag-asa, hanggang sa
matapos ang linggong ito ay wala pong manggagambala sa atin na ibang weather system. At yun po ay ipapati sa inyo kung sakali man po magkaroon ng pagbabago. So mga Happy New Year po at mag-ingat pa rin po ang lahat. Marami na po ang kaso na naman ng COVID third wave. Ito. Para mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Sanenga. Salamat.